Game? Okay. Hi guys! Oh my gosh. Gawin na talaga namin yung challenge na request ng mga Bisprins ko. Guys, sa mga hindi pa... Ayos pa yun, Dodong. Ayan. Haliwanag! Sa mga hindi pa nakaalam, meron akong group sa Facebook, CRISHA'S Bisprins. So kung ganahan mo mag-appeal dito, appeal na. Kaya dito ta mag-storyahanay, mag-get together, and magkakilala. You know, mga bis. Yun. So, thank you, Bisprins! Anyway. Uy, maliwanag na siya. Dodong, Yes, we'll do Inday. the Chubby Bunny Challenge because madami na nag-request na to, Dong. So, this is it. Nakapalit na jud mi og This is it, Pansy. marshmallows. Oh, there's the light. Oh, there was light. Oh. Ay, napalab kita. Pero Dong, before we start, I'll do something. Okay. Okay, pananaman ka. That's new. Dali lang ha. Oh, there's the light. Tara na. I'll do something. Okay. I'll do something. Wait lang. May taping ako ha. Ay, may erase yan. Kaya nga lipstick lang yan. Cute. Cute man ikaw, love ko. This is bad. Cute! Come here. Yay! Thank you for being my chubby bunny. Cute! Cute man ang baby ko. Picture tayo. Ang cute mo, love! May chubby bunny. Ay, Game na. okay na. Okay. So, love, instead of saying chubby bunny, we're gonna... Ha? Diba? Mag-ingon ta sa mga names sa ato ang i-shout out. Okay. Okay. So, here
on the list. So, until kung kailan lang tayo scotch tape ko. Pwede naman. Lang ha. So, ilan-ilan dapat ang masabi? Isa-isa lang siya? Hello. Okay. Ito din. Ilan-ilan ang kabit? Isa Ilan-ilan? lang. Isa lang. Hindi siya dalawa-dalawa. Hindi ako mahihirapan yan. Malaki bibig ko. Sige na nga. Dalawa-dalawa. Okay. Isa lang. Okay, go. Hi, Shelina Nicolas Sapat. Ako muna Ako. ba? Ano siya? Take turns. Okay. Wala, puno agad. Ay, di na ka, Noy. Monet Bray. Parang may hirap to Cherry Habuyo. Hi, Kitty Heart. Okay. Hi, Richa Elnay, Dog Queen. Ay, Hi, niya. Tuwing tigno. Tulog. Pwede kainin? Hindi ba? Ikaw nag-shopping kaya? Saan ka na? Del Tolentino. Hi, Nel Tolentino. Tapos na ako dun eh. Hi, Rizal Cavero. Kawawa ko. Bakit? Heart. Heart register. Nahulog? Wala pang pwede. Ano, saan ka na? Hi, Lori Catalier! Lori Catalier! Di malaman ka siya lang! Yeah, Mag-take two tayo. pwede yung susunod na. O sige. Talo tayo eh. Ayun, tapa natin. Nakailan ka? Naka-4 lang ako. 5. Ay, hindi ako marunong bilang. 5 din ako. Kadiri siya. Damak naman, damak. Ay. Dito ba natin tagay? Ano dito? Tapos yung game. Tingnan nga natin. Oh, andun na sa pangalawa na, no? Hi, Lori Petalier. Hi, Juicy. Judy? Juicy. Hi, Judy. Palisarte. Palisarta. Hi, Jackie. Happy in Japan. Ha? Oo. Hi, Mira sa Panganiban. Ang laki kasi ng marshmallow. Hi, Edwin Jean Kapinpin. Ito yung mga... Hi, Ann Policar. Hot
Jessie ng Brigada. Hirap. Or just a Modrenero. High and light yumaan. Dong! Sumali, Dong! Lisod! Grabe ka magtawa sa akin ba? Hindi ko na kaya. Ako din. Parang fail man ito eh. Sige. Nablog ko. Pala, hello, Chinkitita. Hi, Chinkitita. Si My Loves niya. Gusto magpa-hello. Nanonood lang siya lagi ng Pusong Ligaw. Say hi. Hi, my loves. My Loves TV. My loves TV. YouTube channel. Ikot yung type na. So guys, hindi ko alam kung fail ba yung... Sino ba nanalo? Parang sabay ba tayo? Kasi cute ka lang. Parang wala nangyari to sa channel. Gani, parang cute ka lang. Pinagtripan mo lang. Tingin nga nung ano. Nangyari sa ilong mo na wala lagi yung pink. Ang cute. Anong gusto mo? Wala na. Cute. Nag-stock up ako. Wait lang. Aim Street man yung lips ko. Char. Oh my God, no. Uy, nagpa-focus na siya mabilis. Gani. Nahanap niya kasi may... Sana pa the light. Uy, nagbabounce yung hair mo nung gumagano'n. Galing. Iyog-yog. Sa Di ba mukha parang niya. rabbit mga bunny? You're my chubby bunny. Mukhang pugo yung Ayoko na dito. Ano ba nalapit yun? Uy, boiled egg. in-care ka mo. Bisprins. Please follow Joem sa Instagram. Yan ang group na Dodong naman. Kung may CRISHA'S Bisprins, may Joem. Anyway, guys, maghawa ng bake kay magluto pa ko. Oo. And salamat kayo for being a sport, my love. I'm not a sport for being a bunny. Cute! May ngipin ka naman dito. Hindi ka kailangan mag-isya. Weird na yung ngipin mo. Andito yung lahat mo. Ano dito ba? Para ma-drawing. Oh, ito Ay, na. connected na! Yellow nga lang dito eh. Hindi pa nag-toothbrush. Ha? Anyway, salamat kaayo guys for watching. Please don't forget to subscribe. Alright, like and share this video. Ikaw nga, drawing mo nga ako ng bunny. Ah, sige. Dahil pinagtipan mo. Huwag mo itamaan yung pimple ko, ha? Kahit anong design. Alam, may nagkagat sa'yo. Sweet daw. Kita-kita kagad sa'yo. Cute ka lang. Ito ka labas dito. Hindi! Shh! Bro. Okay. Don't look! Ay, sorry.
Beautiful. May covering. Don't look. Okay po. Dahil. Excuse me. Don't look. Strict man yung painter ko. Happy birthday. Thank you. Uy! Ang bagay. Love ko! Ba't iba itsura ng box? Wag ano tayo, selfie. 1, 2, 3. Salamat kaayo! Hirap yung Chubby Bunny. Sana lunukin eh.